We're on a road to nowhere. Hi guys, thanks for tuning into Ricky's New Hat. I am Ricky and today meron tayong gagawing project para sa aking mga Copic markers. Gagawa tayo ng organizer for pens because dumadami yung aking pens and hindi na kasya sa aking lalagyan. I bought this from Lazada. But before this, gumawa ako ng organizer before, nagawa sa itim na foam board. It's a bit flimsy kasi medyo nirush ko to, no? Kita niyo naman medyo hindi pantay yung mga pinaka-shelf niya, no? Tapos hindi pa dumikit yung iba. And this was solely based dun sa initial na number of pens that I had. Pero since dumadami yung number of pens ko, I had to upgrade the storage. And ito nga yung sumunod doon sa DIY ko. Kaso since nadadagdagan yung aking collection, I think it's time na i-expand ko yung storage niya with extra space for future additional pens pa. Now, the pens that I have are Copic sketch markers na tinatawag. Meron pang ibang klase na mga Copic markers such as the Copic Ciao and the Copic Classic. Pero ito yung mostly used na mga artist talaga. Meron ding refill ito. Ito yung original na Various Ink na container, but this is being phased out by yung manufacturer ng Copic. And nag-switch sila sa ganitong mas maliit na container, which is medyo lugi yata yung mga bumibili dito because mas konti yung laman nito. So, with that, we will construct a much larger and much simpler na organizer. Now, you may ask, bakit hindi ko na lang ilagay dito yung ibang Copic markers ko at sa ibang lalagyan ko nang ilagay itong mga pens na to? Well, I don't want to store kasi yung Copic markers ko na naka-incline. Merong tendency kasi, especially if hindi na ganun kasikip yung takip mo, tendency nag-gravitate papunta sa isang dulo yung ink niya. And I don't want that. Kaya gusto ko, as much as possible, naka-store siya horizontally. Ganito. So, ang gagawin kong organizer is puro naka-horizontal yung kanyang position. Now, as I've shown you, itong unang ginamit ko ay foam board. Pero, pag kinakat mo kasi, well, siguro hindi lang maganda yung ginamit kong blade noon. May tendency magganito. Yan o. Nagiging rough yung cut. So, what we want to do now is use Sintra boards. Mas solid kasi yung loob ng Sintra board. At madali rin siyang i-cut. This I ordered from Lazada. Ito yung A3 size na board. And actually binigyan ako ng extra nung seller. So I ordered 8 of these. Hopefully magkasya, no? I'm just going to wing this. And tingnan natin kung ano magagawa natin out of these Sintra boards. Ngayon, ang una nating gagawin dito ay susukatin natin yung markers. First, I'll need to determine ano yung posisyon ng markers ang gusto ko. So, ang gagawin ko na lang para madali naman bilangin yung mga markers mo, I will make 5 by 5 and then dalawang level lang. Okay, so kukunin natin sukat nung taas nun tsaka yung lapad. Also, para kasya din yung ink, no? Parang ganyan. And then, yung depth niya, kailangan kahit saan ko ilagay siguro para madali i-position yung mga products na to, kailangan meron siyang common depth na kakasya kahit ano ilagay ko, na madudukot ko yung item. Ang kagandahan naman kasi, yung lapad nitong marker, kapareho ng lapad nitong bagong container ng ink. Also, kasing lapad din ng Various Ink na container. So, wala tayong problema doon. So, if we place them side by side, about 80 centimeters, yung taas naman, so kunin natin yung height nitong Various Ink na lang. So, pag pinagpatong mo ang dalawa at pinagpatong mo ang dalawang Copic ink, so pinakamataas yung
Copic ink. So, kunin natin yung height nitong dalawang Copic ink na magkapatong. So, masyadong eksakto yung 30 cm. Baka hindi pumasok. Gawin natin 35 cm. May allowance pa. Okay lang na sobra. Wag lang kulang. Ngayon, yung lalim naman, ano yung common for them? I guess we can use hanggang dito sa takip ng Copic marker. So, okay na siguro hanggang sa takip. And that is how many? 115 cm yung depth. So, i-factor in naman natin yung thickness ng Sintra board. And this is about 0.3 centimeters. So, kung pagtatabi-tabihin natin 5, 10, 15. So, in between, mag-allowance tayo ng 3 millimeters. Pag ganyan. Or can we go for 20? So, kuha natin total length nito. 31 and a half centimeters. So, 315 plus 9. 324. So, total length is 324 millimeter. So, ang mangyayari ngayon, ang una natin i-construct ay yung gilid, likod, at kabilang gilid. So, ngayon, yung flooring tsaka bubong, yung dimension niya, kasukat nitong mga shelves. Okay, so we'll make 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na pare-pareho. So, sukatin na natin yung pinaka likod, which is 324, 300, and then ginawa kong 325. So, ito yung back. And then yung shelves, sabi natin 115. So, ilan na magagawa dito? Okay, kumpleto na ang ating layers. Okay, this time ang gagawin naman natin ay yung para sa gilid, which is same height, 300, pero ito medyo kakaiba sugat, 118 millimeters. I think itong mga retaso na to pwede natin i-recycle kahit hindi siya yung in-betweeners, kahit hindi na sumagad sa likod, no? Okay lang siguro yun. Okay lang yun. Okay, ito na yung pang ilalim. There. So, sinobrahan ko yung harapan. Like that. So, we have the back, the sides, and the bottom. And then, ito yung mga in-betweeners. Okay, para dito sa in-betweeners, ididiretso ko na lang siguro. Ayan. Ito magiging mas maliit to. Miscalculation, no?
Ganyan magiging tsura. Okay, so nakat ko na lahat. Ito yung 7 layers, no? Ito yung dividers. So, i-assemble na natin siya. Ay, pasok na natin. It fit well. Challenge ngayon is paano natin i-align ngayon yung mga yan. So next, i-assemble na natin using white glue. And there you have it, my DIY pen organizer. And gawa sa Sintra board. Ayan po ang Sintra board. So from here to here, I'm very happy with the outcome of my project. Kita nyo naman, mukhang kaya naman nung Sintra board. Actually, mabigat siya, no? Mabigat sa dami ng inks dito. Sinama ko na rin yung aking mga Winsor Newton brush markers, pigment markers, mga hindi ko na masyado nagagamit, pero I tested them last week, okay pa naman sila. Even yung mga local, ano ba to, Sign Me na brush markers. Ito yung mga pinag-practicean kong markers noon before I went to Winsor Newton and then eventually sa Copic markers. So you have the inks sa taas. I decided na ilagay ko sa taas yung mga inks dahil nga lubog sila. Pag sa ilalim ko nilagay, matatakpan sila ng mga markers. So as I've said, I designed it this way para one size fits all, para ma-accommodate din niya. Enough na madudukot mo yung inks. This is the new Copic ink. Kaya
medyo nakaprotrude ng konti yung mga markers natin, pero not so much naman na malalaglag, hindi siya malalaglag, hanggang takip lang naman siya. So ito yung nakalubog sa kanya, actually yan, kanya kalaki yung nakalubog. Kaya secured naman yung mga markers natin as long as I put them on a leveled surface, okay siya. So dinagdag ko na lang yung Copic na logo. Total ano lang naman to personal project lang naman to, hindi ko naman binebenta to, no? So madali lang gawin. Medyo kailangan lang ng konting tiyaga, no? Especially pagdating sa measurement, mahirap yung magkamali. You have to be precise sa measurements para eksakto yung mga sukat mo. So I hope you enjoyed, and I'll see you in the next episode. Thank you.